Megishi Vlogs. For today's video, pupunta kami ngayon sa Adelboden, Switzerland. Sa part pa rin siya ng Bern. So, ipapakita ko sa inyo yung view doon. At super nag-i-snow ngayon dito kasi winter na. At kulay white ang paligid. Ang ganda-ganda. Papakita ko, tingin nyo. Yan na. So, 1 hour drive mula city papunta dito. Bulubundukin siya. Yun, papakita ko sa inyo. At abangan nyo. So, nandito na kami, guys. Nag-i-snow pa rin. So guys, nandito na kami ngayon sa Adelboden, Switzerland. So, nag-rent kami ng isang maliit na bahay. So, ano siya? So, traditional Swiss house. So, tara, samahan niyo ako. Puntahan natin. Ang kapal na ng snow. Sobrang cute ng bahay. Name niya ay Petit Floor. May mga names ang mga bahay nila dito. Oh, ayan. Dito na. Ay. Kaya na to. So, mamaya, itutur ko kayo dito sa loob nitong bahay. Kaya, yan. Alam nyo lang sa snow. Nagbablow doon, no? So, eto na nga. Itutur ko kayo dito sa loob ng nirent namin na bahay. 120 Swiss francs for 2 days. Pero kakilala kasi namin yung may-ari. So, binigyan niya kami ng discount. At, eto na yung papasok na tayo dito sa door nila. Ang door ay yung wooden at may design. Diba? Ang ganda. So, ito yung Swiss traditional countryside na bahay. Yan. Ito yung paakyat sa taas. Nandito yung jacket na rock. So, may salamin dito. Hello. Yan, may maliit na kusina dito. Ang kusina ay ayan. Ito yung mga binili namin. Mga binili namin yan para stock for weekend. Yan ang living room. Yan ang living room. Yan, kita nyo ba? May painting doon, may lamp. Ayan. Ito yung labas. Super snowing. Yan, pwede mag-swimming sa snow. Yan, may television dito. Din dito. So, ayan. Again, ang first floor, super liit lang niya. Pero napaka-cute. Tignan nyo yung bintana dito. Diba? So, aakyat na tayo sa taas. Kita nyo, nandyan, may switch. At ito pa rin ang view ng labas na super snowing. At meron dun na may ulo. Oh, parang creepy. Tapos, ito nakalock to eh. Meron ditong guest room. Yan ang guest room. So, ayan. By the way, nakatulog na kami dito.
Kasi nag-work kami dito before. Kaya nakatulog na kami dito. Pininturahan namin yung bintana. So, ito naman yung master's bedroom. Diba cute? Ito yung mga gamit namin. At another view from outside. Oh, diba? Super winter wonderland. So, ayan ang bed. Dito ako matutulog. Yan, ganyan. Tapos, ito yung super cute na toilet. So, pas tayo. Ito yung toilet. Ito yung may view pa rin habang tumatay ka doon. Habang tumatay kami dito, kita namin yung labas. May view, diba? Saan ka pa? Tapos may salamin dyan. May bathtub. Shower. Curtain. So, ayan. May tissue. May blower. Ito, dala ko to. Yung hair iron. Yung mga gamit ko yan. So, itong loob ay may mga gamit. Gamit na may-ari. So, ito ako. So, ayan lang. Super cute, diba? Super cute siya. Patayin natin ilaw. Patayin ang mga ilaw. Huwag mag-aksaya. Ganda, no? Oh, super cute. Ang winter wonderland ng Switzerland. So, baba na tayo. Baba na tayo. At papakita ko sa inyo yung labas. Ito yung labas. Merong maliit na dining uli dito. At merong bench dito. So, ayan. May dining table. At meron kami biniling rose wine. Papalamigin ko siya dun sa labas. So, pupunta ako dun sa labas. And then, palamigin natin ang rose wine. Ito siya. Lagay natin dito. Ay! Lumubog ako. Huwag lang siyang matabunan kasi baka hindi na namin mahanap. Lamig. So, ayan yung labas. Diba? Super ganda talaga pag may snow kasi. Cold. Tignan nyo, may ano doon. Yung pantanggal ng snow. Yun o. Guys, gabi na dito. Ay, magagabi na pala. Nagugutom ako at kakain ako ng noodles. Noodles ko. Nongshim. Binili ko sa Migros. Para hindi kayo mainit. Sayaw muna ako. Ganyan ginagawa ko. Para naghihintay magpakulo. Tumutulog na yung tiyan ko. Ito yung noodles ko. Ayan, tumutulog
May seasoning, may gulay, at may powder. Bango ng instant noodles. So, ito na yung noodles ko. Niligyan ko ng itlog. Yan yung itlog ko. Perfect para sa winter. Sarap. Hanggang dito na lang muna tong video na to. Sana enjoy nyo. Sobrang lamig na dito. -6 degree ngayong gabing to, 11 p.m. na almost. So, ayun. Ang lamig na kamay ko. Tingnan nyo. Sobrang nangulubot na tuloy lalo. Bukas, mag-sledding kami at mamamasyal sa mga tourist spot dito. At papakita ko pa rin sa inyo, i-film ko para ma-vlog ko sa next ko pa. Abangan nyo. At thank you so much for watching sa lahat ng mga sumusuporta sa vlog ko, sa mga video ko dito sa channel ko na to. Thank you so much sa inyo. At sana sa susunod ko pang mga gagawin na video ay manood pa rin kayo. At please like and subscribe and see you again to my next video. Bye-bye and good night!